you, I don't know if I read everything. Pero the comments that I've read, mukhang yung mga nagko-comment hindi pa nababasa yung report. Hindi pa nababasa yung report kasi maraming concerns na nire-raise na actually sinasagot ng report. Halimbawa, may mga nagsasabi na hindi binibigyan ng recognition yung mga gandang nangyari. In fact, if you read the report, nandun yun. Yes. If you read the report, talagang sinasabi na marami namang mabuting ginawa, pero ito yung mga nakita natin na pagkukulang, ito yung mga nakita natin diferensya. Pag sinabing unfair ito dun sa mga ginagawa ng husay, ang kanilang trabaho, yun nandun yun sa report. In fact, ang pinakasadya ng report, ma-protect yung mga institutions, ma-recognize yung kabutihan ng mga ginagawa, at ma-penalize yung mga tao na nagpapasama sa institusyon. Yun yung ating hinihingi. So, ang atin lang pakiusap, sana basahin yung buong report. Kasi yung buong report naman, exhaustive, kahit nga 18 days lang tayo sa ICAT, talagang wala tayong tinako na oras. Kahit 18 days lang tayo, sinubukan talaga natin mapag-aralan yung buong kampanya. Sinubukan natin na magbigay ng policy recommendation.